Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Bagong Mayaman. Part 3! Halika dito. Ito yung hagdan namin. Pakita mo yung hagdan. Yan. Tapos may mga sapatos dyan. Iniiwan namin dyan. Salo-salo yung aso. Bakit? Oh, antayin mo naman. Tapos ito na yung ano namin. Lagayan namin ng mga... Hindi ko alam ano naman ito. Jacket. Jacket, pagkakas. So, hindi kasi ako yung nakatira dito. Yung isa namin katulog. Alam niyo, ito yung katulog namin dito. Kasi, eto, may ginagawa siyang, tawag nito? Gumagawa siya ng kanta niya. Composer. Composer din siya. So, ito maraming mga books dito. Readers din siya. Talaga itong ano namin, katulong namin na isa. Yan, reader siya. Tapos mahilig din siya sa mga ano, sa mga skincare. Ano ba po? Skin gauges? Hand sanitizer. Ayan yung sofa nila dito. Nabili ko sa ano. Thank you pala sa furniture. Thank Canada. So, yun. Salamat. Tapos, ito yung ano, yung dating chandelier. Lamp. Lamp. Ano? Lamp. Hindi ko alam yung ilaw. Ilaw. Tapos yun. Ito bakit nandito? Hindi mo lang inayos. Ito yung mga ano. Yung videographer ko ngayon. Ito talagang to. Kasi lagi nag-take out. Pag lagi nagpasok ng bahay. Tapos yan maraming pagkain. May chocolate. Ito, lima yan. May limang buwan dyan. Para dito sa dining. So, diretso tayo dito. Ito nga pala, naiwan naman ni Madam. Ay, ako pala yung Madam. Dating katulong. Yung dating katulong naiwan niya. Ambisyosa din kasi naiwan niya. Nag-yoga. Diba? Ay, kanya-kanya sila. Kanya-kanya sila. Trip. Team? Trip. Trip. So, hindi ko alam mga nakalagay dito kasi syempre, yung mga hindi naman nakasaan sa coffee maker. Yan, libre. Thank you sa Starbucks sa libre na coffee maker. Tapos ito yung, Ano yan? ayun na naman ito. Bagong mayaman kasi. Kaya, Air fryer. air fry. So, ito po yung ano nila, Kettle. tumbler. Pero kettle, pag pinapakulaan mo ng tubig. Yan. Halika dito. Uy, sunog na. Sunog na. Asa na ba yung Hindi pa. tatlo mo? Hindi pa. Sunog na. Wait. Cut. So, ayan, nagluluto kami ng arrestol. Bakit kada bahay ko, hindi ko alam nakabili na pala ako ng microwave. So, ito yung oven. Oh, ito pa, microwave. Tapos mga mga lagayan ng mga bagoong. Mahilig sila sa bagoong. Huwag ko nang i-open kasi, syempre, nakakahiya naman sa mga patulong namin. So, yan. Tapos, mga kutsara, tinidor nandito yan lahat. Tapos, ito, pagkatapos nila magluto, ganyan. Tapos, alam nyo, kabibili ko lang to kanina. Thank you pala sa Green Apple. Ewan ko anong tawag doon? Dishwasher. Dishwasher product. Tapos ito, mga calendar kung kailan sila magbabayad ng kuryente, ganyan yun. Tapos ito, nagluluto kasi kami ng pang pamilianda sa katulong namin. So yun lang. So birthday ni Madam Grad. birthday ni Madam Grad, kaya yan. Yan
lang. So, bye guys! Thank you for watching. Bye! Please subscribe. Luto tayo ng pinakbet. Ay, pinakbet ba? Aros kaldo. Aros kaldo pala. Sorry. So, ito, umpisahan na natin. Maglagay tayo ng Cooking ina mo. cooking oil. Oil cooking. Dahil mayaman kami, olive oil ang aming gamit. Painitin mo muna. Hindi po ako yung may master chef po ako dito. So, tumigil kayo. Welcome to my vlog! Tawa sila. Now, I am going to cook arroz caldo. Pabi ko dyan, Mike. Happy na si Ethan. Ethan. Hoy, joke lang. May cut mo yun. Bakit? Hindi pa ako marunong gumamit ng plato, kaya dito sa chopping board, diretso na. Hey! Titikman na natin ang arroz caldo. Oh, di ba? Wait lang, mainit-init pa. So, kailangan natin na Sarap hindi? Tama lang. Sakto lang. Masarap. Sakto lang, be. Uy, ang galing niya magtimpla, ha? Di pa niya natikman. Balle. Di pa niya natikman.